Good afternoon mga boss. So today meron tayong installation ng bi-LED projector dito sa Toyota HILUX GR model. Ito siya mga boss, yung golden yellow na kulay. Yan, with high beam feature yan mga boss. So pakita ko lang sa inyo mga boss ngayon kung paano yung output niya. So right now, naka ano lang siya, naka low beam. Yan. So pag nag high beam ngayon mga boss, si headlights kasama siya. So ito mga boss, very quick demo lang mga boss para at least may idea po kayo. Yan. So right now yan si foglights. So on natin si headlights. Yan. As you can see mga boss, yung sakop ni foglights pa ganyan siya, pa curve. Kuha niya. Sobrang laki ng sakop niya. So pag nag high beam tayo ngayon, high beam din si foglights. So kitang-kita naman mga boss sa video kung gaano kalaki yung difference. Yan. With high beam feature siya mga boss. No dashboard error. All working mga boss. 100% plug and play. So ito siya mga boss. Kung andito yung stock na fog lights, check lang natin. Ito yung stock na fog lights mga boss. As in walang kabigat-bigat. Meant for ano lang siya mga boss, pamporma kasi puti. At the same time parang DRL na rin siya. So if i-compare nyo dito mga boss sa fog lights, sobrang solid talaga siya kasi with high beam feature. Ang taas ng lumens niya, even much more brighter sa headlights. So for more info mga boss, visit our shop. We are here located at Pagadian City. This road mga boss is going Rotonda, and this road mga boss is going Zamboanga City. So ito mga boss, pending lahat yan. Ito Keon nice na, came back for more. And then yan, meron pang pending. So Andres Auto Accessories mga boss. Peace!